What's up? Gago. Para okay, tamad mo sa akin. What's up? So what's up? I'm a developer, programmer, editor, blogger from Antipolo City. And one big bulat. So for today, ang gagawin natin, since nakapag-change oil na tayo, kung di ko pa napapanood na yung vlog na yun, panoorin nyo na. Siyempre, PPMS natin sa sakyan, siyempre, pag nag-change oil ka, hindi lang dapat change oil. So kailangan linisin natin yung preno, then check natin spark plugs. Tignan na rin natin ang pinaka-brake pads kung kailangan ba, palitin na ba, pati yung brake shoe sa brake drum sa likod. So or pag hinihintay mo, kung di pa na-subscribe sa channel ko at bago ka dito sa Speedlane, wag mo kalimutan na subscribe, tsaka hit yung notification bell para mag-updated ka sa mga susunod vlog. So or pag hinihintay mo, let's go! Siyempre, Siyempre, kailangan iangat yung sasakyan. So ano nga ba kailangan natin para makapaglinis ng brake shoe, ng brake cleaning, na makapag-check ng kahit ano? Siyempre, unang-una kailangan natin ng jack. Then kailangan natin ng jack stand. Then kailangan natin ng socket wrench. Then siyempre, kailangan ng brake cleaner. At saka siyempre, kailangan ng lakas. Lakas, tibay ng loob. Tibay ng loob. Red horse tuloy. Ay, sorry. Siyempre, tsaka liha na 240 grit para lilihain natin yung brake shoe para malinis na rin natin. Ito, pang tanggalan ng mga contaminant sa preno para mas maganda ang kapit. Sabi nga naman sa isang relasyon, kailangan maganda ang kapit para kayo'y tumagal. Parang Preno. tangi, relasyon. Parang Parang tumagal ang relasyon. Ang porni ko. Angat muna natin sa sakyan. Let's go! Siyempre, bago pala lahat ng siyempre. Yun na, bago iangat yung sakyan, siyempre kailangan luwagan muna natin yung lug nut. Try mo din, wag masyadong pigatan. Tanga. So, luluwagan niya ng kabila pero sisimulan ko ng iangat yung isang side. Ito time-lapse ko na lang. So, try. Let's go! Go! Gago! So ngayon, sisatanggal natin yung gulong. Sisatanggal natin yung gulong, meron tayong 12mm or kung wala mang kayong sukat, hindi nyo anong sukat sa inyo o ibang sasakyan, merong dalawang nut dito, bolt pala, di pala nut. Dalawang bolt dito sa pagkabilang dulo para hindi sa umiikot lang din. Bakit? Sino ang pinapaikot? Yung nut. So, tingnan natin yung ilalim kung iikot din. Pag umikot, kailangan iikot din. So, kontrahin din natin. Gago. Breaked pala. So, ngayon, lagi pag tinanggal, kung tatanggalin nyo man yung dalawa, lagi tatandaan kung yung nasa ilalim. Ako, ginagawa ko. Dito ilalim, kung tatanggalin ko yung taas, dito ko lalagay sa iyo abaw para alam kung nasaan yung ilalim. Ngayon okay lang naman kasi luluwagan lang talaga to dapat kasi ibabaw para magalaw lang. Luwag niya. Bakit ginagalaw tapos pinapaluwag? Ayun, tanggalan natin yung brake pad. Angat mo lang ito ng paganto. Uy. Ngayon, dyan natin makukuha yung brake pads. Para makukuha yung brake pads, pwedeng sungkitin mo lang. Kaya yung mabas. Kung may flat screw, pwede din. Okay, indicator. So, sa bawat wait lang. Sa bawat brake pads, meron tayong indicator. Ito. Ngayon, kung gaano kalalim yan, yung pa yung pinaka pag wala na tong groove sa ganito, kailangan palitan nyo yung brake pads nyo. Pero ito, wala pa ang kalahati ito kasi kung mapapansin nyo, ito lang yan tapos yun din pa indicator. So tatagal pa to ng isang taon hanggat isa't kalahati. Pero hindi namin malalaman kung tamang-tama yun. Oo, depende pa rin sa paggamit nyo tsaka kung gaano kayo pumreno. So ngayon, tignan din natin yung likod. Siyempre, babahuan tayo. Ayan. So pantay naman yung kain nila. Pero since natanggal na natin, meron kumuha tayo ng liha, kaya may liha tayo dito.
ilihain natin pati itong pinaka-disc. Since hindi naman pantay yung kain, pati ito, para lang mas magkaroon ng friction, mas makapit yung preno mo. Ngayon, hindi naman siya sobrang hindi pantay. Kumbaga yung mga blemishes lang, matanggal. Para mas maging makapit siya ulit. Parang mukha pala yan, oh. Oo. Blemishes? Yes. Blemishes. Yan. Ito na muna. Linisin natin itong pinaka ano, kasi dagdag din niya pag malinis yan. Yan, kasi dagdag friction yung may gap sila sa pagitan. So katulad na ito, tingnan mo to. Puno na, dapat ganito yan. So tanggalin natin yung mga dumi. Yan ba yung kiskisan? Hindi naman, ito di kumikis-kis pero dagdag friction din kasi. Maganda bang magkiskisan? Depende kung anong klase kiskisan. So ito din. Kailangan maging wala yung makintab. Tingnan mo to kasi yung kintab, oh. Tingnan mo to. Kailangan mawala yung mga kintab. Wow. Hindi naman totally mawala yung kintab, pero hindi siya yung ito kasi sobrang kinis na ito. Kaya nilarasin uli natin. Wala kasi flat surface, pero kung may flat surface ay pwede yung ganun eh. Ayan, yung disc naman. Ganyan po kayo ganyan po yung batang ano, mga bata sa kanto ng rugby. Sumisingot ng brake dust imbis na rugby, sisingot ng brake dust. So ayun na nga, nalihan na natin tong ano, pati itong kabilang side, hindi lang isang side yung lilihain nyo, pati ito. Oh, hell no! Hindi gali. Ito, pati ito side na to, so dito ko lang siya niliha pag ganyan habang iniilat ko. Since na yan, dirty hands makes dirty friends. So ngayon, kaya tayo may brake clean kasi pagkatapos yan, syempre may mga niliha tayo, may mga tanggal dyan. So pati ito, yun yung pantanggal nito. Ngayon kung natanggal yung gutong bakal, huwag nyo kalimutan ibalik yan. Mapapersa pag ito lang gamit nyo. Okay na ganito? Oo, pre. Yan, syempre kailangan sa bawat pag-DIY natin, may natututong iba. Hindi dapat sinasarili lang yung mga bagay-bagay na ganito pa. Ay, sinasama mo ko, inihipan ko. Niipan niya kasi mainit daw eh. Brake pads. Kakapreno mo lang eh. What the fuck? Ayan, bugaan nyo lang. Dito. Kasi nilinis na nga. Pati yung likod. Huwag yung okay lang basang-basa, so tuyo naman agad dyan. Brake clean. Tapos nyan, syempre nalinis na natin. Babalik lang natin tong brake pads. Mayroong marka ng piston sa likod. Tapos babalik lang natin ito. Oo nga pala, pag tinanggal nyo to, yung brake pads, huwag nyong pipindutin yung preno kasi pag lalabas yung piston dito, kailangan nyo i-press ulit pa loob. Pero kung mag-apply kayo ng bagong brake pads, kailangan nyo i-press out yun. May technique lang doon gamit yung tire wrench. Napakita ko na siya doon sa previous vlog ko ng how to replace brake pads. What? How to replace brake pads. Tignan nyo na lang yun doon. Kung di nyo pa papanood yun, panoorin nyo, makakatulong to sa inyo. So ngayon, balik lang natin itong pinaka bolt. Nabalik natin, higpitan na lang natin ulit ito, pero pwede pa natin bugaan na isa pa. Matanggal yung mga dumi na itong pinaka bolt. Ano. Kasi higpitan na lang natin, then update ko na ulit kayo. Ganoon lang naman maglinis ng brake pad. Papakita ko na rin sa inyo mamaya yung brake shoe. Panoorin natin yung kaibigan natin na may-ari ng sakyan. Ginawa pong pintura. Ito pre, oh. Akala ko kasi medyo corrosive yan. Hindi, ano lang siya. Mabilis siya matuyo actually. Parang carb cleaner? Oh, ganyan siyang dating. Lamig putang. Alcohol eh, parang tuloy din. Okay. Ayan, malinis na siya. Ganyan yung texture dapat, tingnan mo. Kaysa kanina, itim na itim.
Yan talaga yung parang mga finish niya. Hindi mo ceramic ata, mga chuchu, synthetic. Walang di pa ako nagliha nung brake disc. So ayun, lilihain niya lang yung brake disc. Tapos ganoon lang din, same principle lang naman gagawin. Update ko na lang ulit kayo mamaya. So yeah. So ayun, naiangat na namin yung sasakyan sa likod. Nabalik na namin yung harapan. So ngayon, para matanggal mo yung drum brake, make sure na naka-release yung handbrake. Kasi hindi mo matatanggal pag naka yung handbrake. Ayan, so nakababa na siya. So ngayon, para tanggalin mo naman to, kailangan mo lang higitin to. Medyo tutok-tokin lang natin. Ngayon, pag hindi nyo matanggal, umanap kayo ng bolt na katulad na ito. Nagkakasya doon sa drum brake to. Kasi kahit anong palo nyo, ayaw mo. Masukat sa DM6. Dito 14. Ewan ko tong thread. Pero 14 yung pinaka bolt. Hanap na lang kayo ng 14 na bolt. Hindi ko lang kung yung taba eh. Pumasok na, nagkataon na. Tapos pag in-screw nyo, kahit mahigpit yan, bilang luluwa na yan. Ayan. Pakita ko na lang ang gagawin ko sa kabila. Tada! Ngayon, ipasok nyo lang dito. Pinaka bolt. Yan. Nag-break loose na yan. Ayan. Paklas na. Lilihain nyo na yung brake shoe tsaka tong pinaka surface dito. Parang ginawa lang din sa kabila, pero iba naman kasing klaseng preno to. So gawin lang gagawin natin, then update na lang namin kayo pagbalik mamaya. What's up, dirty hands makes dirty friends. So naayos na namin, nabalik na namin to. Pati yung harap, okay na yung preno ng dalawa. Ngayon, checkin na lang natin yung spark plug. Ngayon sa pag-check ng spark plug, kailangan mo lang ng 10mm tsaka lang deep socket. Deep. Ngayon syempre, unang step, bubuksan natin yung hood. First step, open the fucking hood. Tangina, nangain. So nasan nga ba ang spark plug? So nga kailangan natin tools. Yan tayo, spark plug remover. This is the one. Paano mo malalaman kung pang spark plug siya? May goma siya sa loob. So kapag naluwagan mo na, the rubber will grab the fucking spark plug, you know? Tangin ba't ako nag-English? So ayun, didikit doon. Di man didikit, igagrab niya. Hahawakan niya yung spark plug, kaya may goma doon. Siyempre kailangan natin ng extension para maabot siyempre malalim sa ilalim. Ano yun? Dahil Asan yung ratchet? So ayan, check natin. Nandito yung spark plug niya. So meron siya mga 10mm na mga ignition coil. So tatanggalin muna natin yun. Ayan, tanggalin muna natin. Mawala. lakasan mo yung pagkakamay. Buong-buo yung pagkakamay mo ah. Nasa tandaan nyo mabuti. Dirty hands make dirty brains. So ito, natanggal natin isang ignition coil. So para tanggalin lang naman yan, higitin mo, ikot clockwise, tapos higit na, may suction lang siyang konti. Okay. So ngayon, pag meron kayo nakita ng langis dito, ano na yan, gasket ng spark plug oil seal na yan. So kailangan papalitan nyo yun. Okay. So ayan ah. Sabog na? Ayos pa bro. Makikita nyo hindi siya dry. Tapos maayos pa yung twin tip. Twin tip kasi ito kung makikita nyo. Ito may tip dito, may tip dito. So ayun yung trabaho ng goma. Hino-hold niya to. Ayun. So pag nandito siya, kahit stuck mo, hindi siya malalaglag. So sa base naman dito, wala pa putol, hindi putol dito, or hindi pa bawas yung pinaka tip. Okay pa siya. Tapos hindi pa tanggal, hindi pa ubos tong ano. So okay, tapos wala siyang langis masyado. Ano lang to, so okay lang to pagkakalaki. Burnt lang siya, hindi siya langis, so hindi nababasa yung daliri. So okay pa to. So balik natin, check na lang natin yung iba. Okay. So ngayon, napagpalit tayo ng spark plug tsaka ng
nalinis natin yung brakes, then check natin yung brake shoe, tsaka brake pads. Ayun, syempre, may sticker tayo eh. So, didikitan natin yung writing, yung city niya. Lalagay natin dito, singit tayo. Ganda nga eh. Yay! Kalang. May dikit na tira sa pinakatupit. Ayan, so ayan, nalagay na natin yung sticker natin. Yo, nagka-sticker din. Posting sa page mo. So ayun lang naman para sa vlog na to. Maraming salamat. Ay. kung gusto niyo kung gusto niyo ng mga t-shirt printing, mga sticker printing. Paano magpaputi? Paano mag t-shirt printing, sticker printing, tapos mug, mga ganon kind of services. Punta lang kayo kay Cloud Pixel Digital Printing. Ayan po. I-link ko na lang yung page niya. Punta kayo sa page niya. Kaibigan namin, tropa natin yan. So, pakitulungan na lang din natin. So, maraming salamat sa panonood. Kung hindi ka pa subscribe sa channel ko, Speedlate, mag-subscribe ka tsaka i-hit mo yung notification bell para mag-i-update ka sa mga susunod vlogs. Kung may mga comment kayo sa kung may mga suggestion kayo sa mga susunod kong vlogs or para sa mga kahit sa pag-edit ko, comment lang kayo sa baba tsaka paki-like na rin itong video to kung nagustuhan nyo. So, maraming salamat. Kita kayo sa susunod. Maraming salamat at kita kayo sa susunod. Peace.